Welcome sa ating Part 7 Facebook Masterclass for Beginners. How to find perfect customer on Facebook. Katulad ng eBay at Amazon, ang hinahanap nila is hot products. They do product research na tinatawag, and maraming gumagamit ng software tools like AutoDS and these DSM tools. So, sa Amazon naman is Jungle Scout and yung Helium 10, which I will discuss soon. Full course po yan for free. I'm glad na nakita niyo itong video na ito kasi I will teach free video training for different topics like Shopify, eBay, Etsy, Amazon, and marami pang iba. I am sorry my voice is not good as an angel, but the information or tips, strategies that I'm going to teach is very, very valuable. No? Information that you can only know from a paid tutorial course. Dito, you will save $1,000 to $5,000 of paid tutorials. FB ads pa lang yan, ha? I am nobody but yung learning na ibibigay ko sa iyo na katulad kong nobody is from an international level. Just subscribe to our YouTube channel, andyan sa description, and follow our page para ma-update ka sa mga video training natin. Andyan din yung part 1 to 6 video training natin sa Facebook advertising for beginners. I'm proud to be Pinoy, I love Filipinos, and I want Philippines to be really skilled in this digital thing without spending too much. Kaya, umpisahan na natin. The most important tool in finding interest, demographics, targeting of your perfect customer is by using audience insight. Paano nga ba gamitin ang audience insight to find perfect customers sa Facebook? Punta tayo sa ating business manager. So, click nyo lang to. Ayan, lalabas yan. Napin nyo lang yung audience insight. So, mapupunta tayo dito sa choose an audience to start. Pwede people connected to your page. Kung may page na kayo, marami na kayong followers, pwede to. Then, itong everyone on Facebook. Dito tayo. So, ito yung information ng Facebook. Bibigyan tayo niyan. 44% woman. Ito yung pinakamalaki na details or mga users sa Facebook. For example, ito sa create audience, pwede rin kayo mag-create ng product search or ng search nyo. So, ito balito yung lahat na information ni Facebook ng mga user. So, bibigyan kayo ni Facebook ng mga information. Yan. Pwede kayo mag-create sa custom audience na ginawa nyo. Kung ano ang custom audience and paano gamitin yon, watch nyo lang yung video training nakalagay sa description yung link. Pwede rin yung mga taong connected sa page nyo. So, dito tayo sa everyone sa Facebook. So, lagay ko muna dito sa location. Pwede yung lalagay is Philippines, UK, United States, kung yun yung mga target location ninyo. So, lagay ko muna yung US. So, ito lahat ng user ng Facebook sa United States. Sa mga nag-start pa lang ng business, walang gaanong followers, walang email list, walang gaanong page likes, you can use the audience insight for finding your perfect customer. Pero make sure naman may content yung site or page mo. Wag naman yung gagawa ng ads, tapos pagpunta ng customer mo sa page is isa lang yung post or content
Tapos, yung content pa is yung ads mo. So, wag namang ganon. Kasi, sayang yung customer na may potential na bumili ng product or services mo. So, married, engaged in a relationship. So, yung mga job title nila. So, pinakamarami is administrative services. So, pwede mo yun i-target. Dito muna tayo sa interest. Ito, maganda tong audience insight na gamitin, especially if gusto mo magkaroon ng bagong store, business store online. No? Pwede ka maghanap dito ng magiging niche mo, no? Based sa information na ibibigay sa iyo ni Facebook. So, dito sa interest, pwede rin kayo kumuha dito. Business, entertainment, fitness, wellness. So, para sa example natin, hanapin natin is Husky. Mga Husky lovers. Yan. So, for example, yung product natin is all about Husky products. T-shirt, cup, mugs, yan. Yung store niche mo about all Husky. So, gusto natin malaman if, halimbawa, gagawa tayo na ads para matarget natin yung mga customer natin na mga mahilig sa Husky. So, sa information dito ni Facebook, sa United States, so 66% ay babae and 34% ay men. Pero, since ang age natin is 18, sabihin natin, choose natin mga 20 to 50 years old na mga mahilig sa Husky. So, ito, makikita mo nyo, 64% ay mga babae and 30% ay mga lalaki. So, pwede mo targeting sa ads mo. Piliin mo lang, maggawa ka ng test. Is 64% is mga babae. So, target mo is yung sa ads mo is mga babae with ages 25 to 34 years old. Kasi ayun yung pinakamaraming information or yung mga mahilig sa Husky. So, pwede rin mong targetin yung job title nila, which is yung sa sales, mga nasa sales and administrative services. Dito, makikita mo yung location. So, pag tinarget ko yung mga taga-US na mahilig sa mga Husky, no? Natatargeting yung place. Ayan. Houston, Texas. Ayan. LA, New York. Ayan yung mga mahilig. Ito, nasa 100%, no? Sa Houston, Texas. So, ayan. Tatargeting mo yung mga babae na ages 25 to 34 years old na nakatira sa Houston, Texas. Kasi sila yung mga mahilig or Husky lovers. Para mapapakita mo yung mga products mo about Husky. So, ayan, makikita mo yung page like nila. Ads click, 35. So, mataas siya. So, maraming mahilig sa Houston, Texas or sa US ng mga Husky lovers. Most of them are mobile users. Ayan. Marami is gumagamit ng iPhone. So, ito yung pinakamaganda kay Facebook. Itong page likes. Ito yan. Mga video creator Husky mug. Yan, Pwede nyo rin yan i-target. Women, ages 25 to 34 years old, living in Houston, Texas, na nag-like ng mga page na ito. Halimbawa is I love my Husky. So, yan, pwede mo yung matarget sa paggawa ng inyong ads. Ayan, mga page likes is I love my Husky. Husky mug. Ayan, ito pinakamarami.
Ayan, pwede mo silang ma-target using this audience insight. So, makakagawa ka na ng ads. And pag nakakagawa ka na ng ads at maraming visit sa website mo or sa page mo, pwede ka na mag-create ng custom audience. At pag nakapag-create ka na ng custom audience, pwede ka na rin mag-create ng look-alike audience. No? And para mas marami kang ma-target na audience and customers sa page and website niyo. Para magkaroon ka ng maraming customer, mas targeted yung customer mo, sure ka na customer mo is mahilig sa Husky or dun sa product and services mo. So, hindi masasayang sa pag-launch ng FB ads mo. Hindi lahat ng software tools ay perfect. Siyempre, sometimes hindi na-allowed ni Facebook na matarget yung mga pages. But this will help you sa pag-create ng Facebook ads. We will discuss this one sa mga susunod na video training, actual na, no? Actual pag-create ng ads, pag-target ng ads, paggawa ng detailed targeting. I'm doing my best to give you guys yung step by step para mas maintindihan nyo and para mas maging effective yung ads ninyo. So guys, yan yung audience insight. Tuturuan ko kaya kung paano gamitin yung Google Trends naman. Type natin. Mapin natin yung Google Trends. Ito lang sinabi ko sa previous video training. Si Facebook at si Google ang pinakamalaking at pinakamaraming data information natin. So, search natin yung ito. Pwede natin gamitin din si Google Trends sa pag-search ng mga perfect customer natin sa Facebook and sa paggawa and or pag-target. Paggawa ng ads and pag-target sa mga customer natin. Type natin Husky lovers. Yan. So, hindi masyadong maganda yung ano niya. Pero okay lang. Try tayo ng iba. Siberian Husky. Okay, ito maganda yung performance ng Siberian Husky. So, dito pwede mo yan baguhin kung saang country. Pili ka lang dyan. Yan. Google Shopping, YouTube search. Gusto ko target yung mga hindi sa Siberian Husky from the past 30 days. Yan, maganda yung performance niya. So, if target ko is yung mga mahilig sa Siberian Husky sa US, targeting ko yung mga nasa New Mexico din. So, gawa ka lang ng ads ang mga mahilig sa Siberian Husky sa US. So, targeting mo, gawa ka ng ads at targeting yung New Mexico. So, sila yung 5 gawa ng mag-test ka ng different location based dito sa information na binigay ni Google Trends. Yan, pwede mo siyang magamit. Yan mga related topics. So, marami yan. Husky. Ito yung mga keywords. Yan. Kung pwede tayong mag-research ng perfect customer natin sa Facebook, siyempre sa Google Trends, pwede rin natin siyang gamitin. Kasi nga sila yung may pinakamaraming data information natin. If na-install mo na yung Facebook Pixel sa website, pwede ka na makagawa ng custom audience and look-alike audience. And magagamit mo to para mas madali yung paggawa mo ng ads
and mas magkakaroon ka ng madaming customer. You can now start searching for your perfect customer sa Facebook using Audience Insight and Google Trends, and pwede ka na rin mag-brainstorm kung anong niche ng magiging new business store mo. Thank you very much, and let's proceed to the next video training.